kajingjing dito sa ano, sa Barangay Pio, Mapora. At titingnan natin mga kajingjing yung ano, yung mismong lugar na yung matandang bahay dito at matandang simbahan. Bahay nila Rosemary Hill at Marshfield mga kajingjing. Bali, saan tayo nyo? Dito yung Rosemary Hill. Let's go. Wala na ito po. Yan mga kajingjing. Yung Ito na may mga kampana niya kajingjing oh. 1851 mga kajingjing. 1851 nung ano to gawa mga kajingjing. Ayun, cemetery po, ano sa likod po. Luma na ng bintana nito po. Po. Alas wala ng ano po, parang apa. Sobrang luma na mga kajingjing na. 1851 to mga kajingjing. Ang ilalim ng kasi niyan, ang alam ko, ano na cemetery. Jing, baba ka Jing. Oo. Ayan na. Sobrang tagalan nito, kajingjing. Sobra. Yung simbahan na ito mga kajingjing. Tingin muna natin dito. Ang birang kahoy. At mga poste mga kajingjing, mga kahoy yan. Sobrang luma na. Tapos yung kanyang ano mga kajingjing ito, yung kanyang hagdanan. Kaya naman binago ng mga panahon na ito mga kajingjing. Jing, dito ka Jing. Anong Jing? Maganda. Nakakatakot. Ang ganda na ng tanawin dito mga kajingjing. Meron palang daanan dito sa kabila. Tagal na naman na yun po. Yung simbahan ha? Yung mga kajingjing. Ito yung simbahan na atagalan ng 1851 nung pinatayo mga kajingjing. Pinayat mga yun. Ano kayo? Mapapansin yung mga kajingjing. 1851 mga kajingjing nyo. Puro tagal na. Kasi sa mga malulumong bahay dito ay simbahan mga kajingjing. At yung sa likod ng mga kajingjing ay interior dito. Ayun o. Lagyan natin mga kajingjing dito. Malayo to. Malayo na. Ano to no? Ito mga kajingjing yung sa mga lumang bahay mga kajingjing na tapat ng simbahan na to. Yan. Nung tinayo pala itong simbahan nito mga kajingjing, kano nyo to? Kanito mga kajingjing, sa bayan niya to. Pati si Jingjing, na? Tanda pa yung
Oo, tanda pa sa... Kaya tanda pa kay tatay ito. Mga kadingjing. Ito yung kay Rosemary Hill na ano, na bahay. Ito yung statue nito. Ito mga kadingjing. Oo. Lumang statue nito mga kadingjing. Grabe oh. No? Grabe mga kadingjing. Lumang bahay. Ajik? Oh. Ito yung bahay nila Rosemary Hill mga kadingjing. Ah, lumang bahay na ito. Grabing luma na ito mga kadingjing. Ah, panibagong vlog, panibagong araw na naman tayo. Itong bahay nito mga kadingjing. Ano natin dito sa may likuran niya. Hindi na tinitirahan mga kadingjing. Hindi na tinitirahan itong bahay na ito. Sobrang luma na mga kadingjing. Nangingilabot ako mga kadingjing. Kusang nangingilabot ako. Yan o. Nakapasal namin guys sa lumang bahay. 1851 din ang pagkakatayo nito mga kadingjing. Oo. Ito yung bahay na lumang-luma mga kadingjing. At yung kanyang ano, ito mga kadingjing. Ano? At ito mga kadingjing. Dito tayo mga kadingjing sa kabila. Yan, tinilin natin yung kanyang ano. Siguro na luma na ito. Yan yung luma mga kadingjing. At kasalukay mga kadingjing, wala na rin ito tinitira siguro. Ging! Sobrang tagal lang ano na to. Sobrang tagal nitong oh, ano na ito mga kadingjing. Grabe. Nandito kami ngayon sa Puyo Angkora. At siyempre kakuha ng ating video. Ito yung bahay na sa gilid. Ging! Mga kadingjing oh. Mga kading. Dito yung bahay nila Rosemary Hill at Sher Hill. Mga kadingjing, itong lumang bahay mga kadingjing. Patay na rin mga kadingjing. Patay na. Yung lumang bahay mga kadingjing na. King. Dito kami sa likuran ng ano, simbahan mga kadingjing. Simbahan. Ang katalikuran niya. Oh, silip natin mga kadingjing. Simbahan na ganda mga kadingjing. Yung likuran simbahan, yung nasa likuran yung mga kadingjing cemetery.
O, dito ka dyan. Steer ka dito. Tumabig ka dyan. Yan. Tayo ka din, stick ka. Oo. Ding.